So, kamusta guys? Welcome na naman sa panibagong motovlog. So, ngayong araw is pupunta tayo ng mga Tarem. So, syempre, datang ka ng Orbis Tondo bago ka makapunta ng mga Tarem, diba? So, may birthday tayo dun sa katrabaho natin na sa solar installer din, si Christian. Yun, plug ko lang yung guys sa page niya, yung Chris Ironworks. Yun, taga mga Tarem guys, sa mga gusto magpagawa ng mga ironworks or mga paggawa ng mga about sa mga bakal, ganun, welding, magaling yun. Let's go. Yan, may mga followers tayo dito sa may Orbis Tondo. So, sama natin sila sa vlog. Sama na lang kayo sa vlog, yan o. Yan, okay na. Shout out. So, nakilala yung motor natin. So, dito tayo sa may mga Tarem boundary. So, yun guys, grabe yung bundok, ang lamig ata. Sobrang, parang tinignan mo dito, parang sobrang lamig halos di mo na makita. Siguro pag nasa bungad ka lang palang yan, malamig na. So, welcome to mga Tarem, Pangasinan. So, sabi nila pag dito ka daw, taga dito ka daw is laging nakangiti yung mga tao. Sorry po. So, mga Tarem, umisam, di ba? Shoutout sa mga taga mga Tarem. So, may mga followers tayo dito sa mga Tarem, yun. Shoutout po. Sama kayo. Shoutout sir. Ayan. Shoutout. Boss. So, parang 5 kilometers away yung bahay nila sa bayan. Medyo malayo rin pala. A few moments later. Guys, nandito tayo sa may birthday. Eh, punta natin. Ayan. Bangus. Pato. Palabo. Awan. Siyempre, nagkanabahan may video kitan. Kalamanan. Yeah, happy birthday. Awat. Go. Guys, yung pangalan pa rin ng isda na kilawin is Dorado. Sarap. Para sa bangus. Pero iba yung nasa niya.